So this is the Dowan 2.5 quart porcelain na bowl, a set of 2. Pwede ito sa pasta, ano pa ba, salad. They are correct sa website nila na sinabi nila simple and elegant, which is really true. It's really nice. I really love it. Classic na rin ito kumbaga. Perfect ito like mga special occasion, kung may mga pa-buffet kayo. Perfect to kasi ang laki niya. Yun na nga 9 inch naman yung diameter niya, yung measurement. So kung interesado kayo, i-leave ko yung ano nila link at itong set na kinuha ko sa description box below this video.